Magulang din siya kanina iba. Nakuwasa sa inang caregiver man siya. Ay, Roy. Pating! Murulis ko lang. Ay, silulo ko na Sir. Uy, ka-birthday ko sa Padre Pio. May 25. Ang call mo? Ha? Oy, Atris Carlo. Yung doon ay sa loob. Ari ako bata. Dahil condolence. good boy. Boy. Okay ka kakilala ko. Okay ka kakilala. Nakakilala niya po. Condolence. Sige, sige. Kanya po, hindi yung... Ay!